Chickory, the poor people's coffee. Hi guys, yan na po si Mami Ping. Welcome back to my channel. Karon ko anak video ning Chickory. Makita ni siya sa daplin sa mga karsada. Ang ingon nila mo daw ning coffee nga kahimuon nila sa una. Kanang mga pobre nga wali ka kapalit og sina ako daplin sa karsada. Daghan ka ini siya. Na po'y sakyanan. Daghan ka ini siya diri hangtod dito sa paingon sa town. This one here is nakos daplin sa dalan busan ay mga sakyanan. Ang among balay nas bukid pero nas daplin sa dalan sa bukid. So this is Chickory. Chickory flowers. Araw. Nice kaya ni siya lang taon basta mag-drive ka padulong sa town kay kuan man ingana sa color niya. So it's so pretty. Look at that. You can see it down going that way. Paingon dito. Ang ila dang buhaton ani ilang kwaon ang roots sa Chickory. Dayon kana rang blue Hawaii labot ng puti og color nga flat. Dayon ilang ibton ang talam nun, dayon ilang ipauga ang roots niya, dayon ilang sanlagon aya din nila himuon nga coffee. So that's how they do it. They dig out the roots, dry it and burned it to make it into a coffee. Yes. So ang ilang tawag anang kape daw sa pobre. It's a poor people's coffee. Kay kung di ka ka-afford og kape, kanira ilang himuon nga kape. Samo ka ining mga kanan. Kung kano sa ako magkuha og video, ayha dun sila manunga. A while ago, there's no car passing by. Now that I'm out here, there's so many cars. Yes, Chickory, the poor people's coffee. Nauna, nice kay siya color. Nang ganahan kay ko saya di na ako ni kaputlon diri daplin sa karsada kay ganahan ko sa color niya. Every year magbalik-balik na siya diri bisag putlon nimo. The next year na anapod siya. Pero so when we could not afford a coffee, I'm just gonna dig out the roots and dry and burn it and then make it into a coffee. Okay. They're so pretty. Who could afford to cut them down? There you go.
So it goes down towards the madok kog anas kasada kay unyang maligsan ninong ko aning video. Ba't ko dito dapit. Nara siya o. Di, mapokus pa na. Samok kayo na. Kung asa na kaga video, napidaghan. They are wildflowers. Both wildflowers ng kanis siya. Kani kay murag labong siya. Naku daplin sa karsada. Ara ay diba nice siya guys. Ara o Chickory. Ang yang ngalan Chickory. The poor people's coffee. So kanira akong gamiton kay Purman mi bitaw sa unang panahon daw basta di na maka-afford ang tao sa kape, kanilang dahil ilang kaluton ang roots niya dayon ilang sanlagon daw muna dahil to ilang kape, pero sus tsada sa iyang flower oh. Samok lang kayong sakyanan kay sige glabay. Hey! Wala akong problema dere sa kuan. Oh my god, may naay milk thistle. This is a milk thistle. They call this a milk thistle. Nga, ano sarap ba to eh? Ara. Milk thistle. Tambal ni siya. But unsaon nila paghimong tambal. Pero milk thistle is good for kanang bi akong ipatindog para makuha ang dako. Ana. Kung nabitaw kay sakit sa something milk thistle, liver, fatty liver, milk thistle ang ilang ipainom. I don't know how, but they say that you boil it, the roots, and drink, but I don't know if that's the right how it is. So ano siyang milk thistle. Yes, that is. This one is the Chickory. Okay. So, ang mga mais, nara o Chickory, ganahan gid ko sa iya. Chickory. Duulan ako. It's a poor people's coffee. Gibungaw. Ang tawag ninyo mga corn. Oh, namulak na. Taas na kayo. That's the corn. The cornfield. Ah. Oh no, nakuha ang sakyanan. Cornfield. Pero baka ranit. Baka ray makakaon ani. Dili ni siya makaon kay ang seeds is GMO. GMO means genetically modified ang iyang mga seeds. Okay guys, thank you for watching my video, and please don't forget to like, subscribe, comment, and share. Amping farming, please take care of each other. Bye.